Isuran mo ba? Isang posoy? Ha? Isang ka mo. Anay. Nang isang tangya ka mo. Kaya mo yung pas na ba? Hindi siya magkasama. Ang ba sila? Magkabukas. Hindi pa yun ba? Umok mo rin kon. Kumtan na. Kaya na ba? Ano ba? Ay na mo ba? Ano song gagawin ay? Yun ito. Ano lagi? What? Ayan. Ay natin ka. Kita. Abagan na po sir. Eh, kami kasi magpusin mo. Yang sama kampusnya nanti tadi. Cuma. Oh, tunggu. Beri. Ya sama kampusnya. Kamu ke armasan, bubur lah, hari lo. Oh, betul ya, bus bed, Emek. Hari lo. Nak enak dia. Oh, kau yang betul dia. Ang kuan dengan ano, ang yang ulo. Ya, ini kuan eh. Oh, berbeda. Kalau betul kalau betul dia. Bagus lah. Enggak bagus. Ini dia. Ayo. Ya. Wah, noy. Mana usah? Oh, dia lah. Balik. Grabe. Babaw, dia nak babaw. Ay. Babaw. Ayan Wala lang. ko balik. Tali. Pwede na siguro ko na. Ano ko na rin? Ito ko ba ito ba? Ha? Kabahan niya, mabiling lagi no? Oh. Kau naik goles pura-pura. Sana sa? Eh. Wala naman akong masabang. Wala, babaw. Yun, kayo. Alright. Oh, buat pek, ikut tanda. Wah. Oh, tahu ah. Sana ka? Ito po ako lang.
Pwede ya? Atau kepala dua? Oh. Coba. Oh. Ayo, Pak. Hah? Coba. Apa? Tolong, nak. Ikan. Apa ya karena lagi ngomong nato dari apa ya? Nah, karena dia itu nung mayo, karena dia mana? Bawa pos. Oke. Pos. Oh. Oh. Coba na lang. Laki berani kau. Laki berani. Laki baik. Laki baik. Bawa ke gunung. Laki berani ya. Kaya sino may laliban? Mau bawa lang. Oke. Pasaka. Pasaka naman. Sino ba? Ano ba? Lagi. Oke. Ayo. Udah. Ipetay. Oh. Ipet. Bro, nakamutas ko. Ano man? Ano man? Bakit? Ito man. Kaya ako, alam mo. Wanan, kili? Di bawang kita siminto? Ha? Bawang na siminto? Yan ang ikaw, sa amin yung meeting. Ito yung na? Ha? Ay, ito ko. Court. Ay, tambol na court. Ano ba ito ko na? Ha? Ito na ngay? O, may tamon lahat na? Paano na ito? Ang ulo yan ano? Mana di ko? Nana ko ba rin niya? Takot ako sa rin, ha? Tungkol sa kanta ko. Kapoy mo na yung mga itag kwarta ng pang-electrician dahil? Atau usaha, yung na ito, di ko nagano pa. Right? Mana? Mana? Oke, kok nak kelihatan tadi? Ini produk, oke. Lihat, produk ya. Ini produk. Part. Dahil mo ito, madami bilibid. Dak. Mas na bilibid ba? Madami bilibid. Nakao na eh. Mapakas na ba taon? Limit play. Lagi yang kayak kupon. Bukan sana. Oh. Bukan dari tadi itu tak pegang tak? Kira tak? Kaan lagi re. Kaan lo? Kita tuh berbuka. Buka teriangan. Gimana ya, Soy? Baik. Ah. Mulai itu nunggu semuanya. Sibuk boleh. Oh, nak. Udah. Ini. Barang bukan ikut balik kan?
siya. Puro pagkagan. Sising ko yan. Oh, may nagpata pa ako sa ngay. Oh! Kopya. Ha? Di ba? Sinigan mo? Ha? Ano ko pa sugat oke. Suga, ano nagtago suga? Ito mo ba? Oo. Mana tahu? Berinahan sa? Satu jam kami. Eh, kira na sa? Berinahan. Pilokat mo. Kaya lang ba para kita mau ito. Nah, kusel. Ay, kung kaya na-play mo daw, balitok na. Kuha ng tayo niya, kuha ng Muka ba? O muka ko. Pati magkabuk ka sa loob lang ng hikat. Saan ko tapos iban? Man. Oh, lagi ako na bis. Basta ako mga kuha ng direktor ba dito, gabas. Saan ko magtang? Asa ko? Motivasi na ako ng gabas. Malag gatong Kaya ba dito? Ha? Kahit. Asa nung ano? Ako pa na Matilyo? sang nagay. Diskarte ba? Naghahan ka ng kuhan? May matilyo. Ano matilyo? Oh, eh. May Christian o matilyo. Kaya Christian. Kuha naman. Matilyo, panday na. Uy, uy. Lago sa mga klase ng kuha nila. Yang ubo. Ano po yun? Mohon lang ni Bert, patungos kabuga sa panel. Oh? Uy, lagi lagi kan? Ano na lagi ano ba? Ha? Oo kan? Ha? Ha? Di mana? Kakak. Ay, grabe naman. Mukha na ito man, jackhammer. Ang gamit lang kayo nga. Ang gamaya. Daan ang laki Bert. Uy, man. Ay. Ayo ko na. Oo. Stay na. Seperti ini mengisi. Takut dari usaha. Ah, kay kasakit. Oke. Ang puro may variasi ay. Ha? Okay. Eh. Isa mo yan. Say mo na. Ini dia mo lagi ni. Dili na. Kay ano, ina bulok sa bulok. Ini rapi. Iya, Pak. Keren. Ayo lagi. Tuan man. Ha? Tuan.
Pero, Uy, ikaw, dugtog ka. Dugtog ka, ubos. anong ubos? Asa mo ito? Tagay. Ano ba? Ano? Nang dugtog ka. Kamay lang. Kamay. Ha? Kamay lang. Kamay lang? Oo. Oo. Oo, lapit. Ako, kamay. Ah. Kamay kayo lang ba? Maram na. Tara, dia. Suna. Tara, dia. Ako lang, lak. Dili, dili ba? Asa, laki sa to. Gimahog mo na. Sulit mo ba ganyan? Sulit mo ba lagi? Tara, dia naman. Oh, lagi. Suna. Laki ba iya? Doon, Ali. Lah, patay ko na. Ang ato lang yung problema ni prahugot lagi. Ito lagi itong pumpak. Pumpak nila. Oo, dahil nag-ulit ko. Tingnan to. Kapag mo ba? Tao na po. Later. Patay ko. Ano ka tala? Hindi ko kala eh. Oh. Kaya natin naman. Sorry. Samo mo kalisod nga rin tauran. Kanya panahon ng mga wala na sila init gumot. Oh, yeah. Total na na. Oh, okay na. Ano, kung kasya ba? Oh. Kasi ano pa siya. Oo, alisa din na kayo. Watay kuan man dia. Ato sa bumpak. Katawag sa di mo ba? Ako. Ato man ang bumpak dito. Wala ba yan, Tol? Wala may handol. Sa pagkuan man. Mala sa barena. Ha? Mala sa barena. Dili ba daw? Ano yung barena? Ano yung helmet? Helmet pa, helmet. Pambukas na niya. Kana o. Ito. Kani o. Mo na. Ito na. Ako ko, mo bila. Wala. Oh. Dala. Bala. Dekat. Oh, kan dia? Pulang kok ya? Apat ako. Oh, galit mo. Ini na. Mana Ada tapi ada yang tahu. Okay na, be. Sige. Umangon na lang, umangon. Amor, ni katako. Oh. Awa, aram ay. Anak. Ako na bahala na. Oke. Awa, wala na ha. Mal kumpak dito. Yan yung expect niya. Wala, away. Sabi na, okay lang yan eh. So, tomorrow na natin expectan. Remind mo ako magdala ng vacuum saka compact set ha. Compact. Oh, ang iba pa, mahok tanang iba pa, madara ginari oh. My space ah. May madala ko compact tomorrow. Ano yung dako? Utang. Ha? Dako, dako. Hindi ko na kayo eh. Oo. Gawa na may kuhan, kita naman ang katong. Oo na, babanga. Hindi mo magkipada. Hindi mo mag-ivolman. Hindi na nakayag. Ayaw tala dia. Tanda naman yun. Ayaw tala na. Ayaw tala. Ang layout nimo kay kanang tubo ni Berto. Okay naman na rin rin oh. Ako ito, ito lang ko yan. Pasel ako sir, ilaw sir. Oo. Sila lang ilaw. Dere ba, bigas ba? Sila mo? Manad pa eh. Dere. Dere ba, dere ba? Sila mo dere. Tingnan mo yung pusil mo lang. Dere ba? Tingnan mo yung pusil Oo, niya. yun, sabihin na. Sila ko dua. Oo, pusil eh. Buka ulit ha? Puti nga eh. Mas marami, mas better. Ah, sige. Meron. Apil niyo, tatluhan eh. Tatlo din. Ako niya, isa't gilid. Oo, pusil eh. Ako sila pa. Man. Tao, dala na eh. Ang petahan ni 1 meter. Oh. 1 meter may magbukas ang petahan dari 90. Ito. Dapat may gap na 1 meter. Dari yung kasi. Lapit ba? Wala ka. Kaya ba na to? Wala. Na, mag-layout ng panel. Tarong dire, either mag-offset na lang mo dire. Ang problema man dyan, sa to dapat na straight na dire.
Asa na ang straight na. Kani ba kunin duwa ko tubo. Asa na ang straight na. Oh, straight. Pwede mo ito kapsingan na ito dito yung bangag. Ha? Pwede mo kapsingan mo na ito ang katungkuhan. Hindi natin dito yung bangag. Straight na baga. Kaning mga inaani mo, diretso naman na Di diri. ba? Anti di ba? Sa to. Ari mandak ko din. Kare. Ah. Di ra matalis din sa bulan rin. Ah. Pwede ato muna na to. Dili sa kapit. Ano? Di ra natin dito tulungan di ba? Dili na sa kapit din. Okay lang mo yung dito. Pero dito so ito. Pag ko gano'n sa ari dito. Basta masulog sa dira. Oh. Pwede na nagki-camera mo kay record mo kay gamay kay makuha naman siya tubo. Kag dili makoben ako pa. Ang nakaplay. Ang pulsit ko dili guys. Ayoy. Wala yang abri sayo. Pero kay asin mo pulsit ko dili. Kina. Gampang lang. Ang maksa na. Kumot ka na, ikot na ba? Ikot mo ay. Di ba mo ka nagbabaw? Alam na na. Pero mo ba? Ikot ka na. Madali lang na may kaganahan. Ikaw na yan, ito sa'yo, katong computer pa. Kaya, ayun din mo to tayo. Kaya wala na. Botro. Pabuto ba? Ano, paano ka mag-train dire? Kita ba ba ang niya? Ano pa yung to? Rawak mo to. Ako ba? Naibot titik ko. Kaya tamat-tamat na. Upat aircon. Oh, may aircon. Upat. Ano? Oh, oh. Paano yung aircon yung reserve? Hindi ko rin po. Panil. Butag aircon niya. May magbutang ko. Oo. Sakto dito. Paano ka? Pila mong aircon? Sino yung 3 piece na? Ito. Dua ka motor. Ako bahala kung ano yung butang bahala. Oh. Dua ka motor. Hindi ka motor. Hindi ka motor. Butang lagi nga. Kaya sa kaya ito, ako naman nakuha ito sa ikaw ng aircon. Ang inabaliktad ah. Oh, doon mo eh. Boda. Oo na naman to eh. Bono rin. Naman yung lista. At ba? Ang Oh. kanilang Oh. tangin ang ayaw na yun. Ayaw din niya magkaiba yung layout niyan. Kung na hindi yun parehas yung MCC 1 at MCC 2, magkaiba yan sila. Magkaibang laman loob yan. Solo na rin. Kahit ikaw pa. Naman. Ang MCC 2, Pero, nang lista rin na. Oh. Hindi ka natato rin. Bono rin. Yan doon. kain kita dyan. Ito yung uno, oh. Ayun. Kasi, ito dapat dito yung sa gitna. May lola lang ko ang takob. Tangin na, oh, imagine mo, 6. Ulo. Balik na ng board ay. Oh. Board, ang sawa na rin, magwaro. Ano ba? Putang tama rin dyan. Okay na, okay na, okay na. Dili, masoba na. Pag na, oy. Taas sa taas. Ay, makaray. Di, taas lagi. Di, lagi. Taas lagi. Oh, na oh. Okay siya. Ora. Di, lagi. Tubo lagi niyo. Frame ba? Mga ganun eh. Tay. Hindi nyo talaga. Siguro. Sabi ko, di ba sabi ko, to sa gitna. May drawing diyan. Oh, hindi na may drawing. Sige, drawing. Hindi na, ginawa mo ng 3 yung to ko eh.
Kung ka nang suwat atong train. Huwag may train, huwag may turo, huwag may train. Huwag turo. Okay na, ako na mag-adjust sa lang yung Wiring na ito ko na. na magkakaibang tao to dito, ibang tao to dito, ibang tao din yan dyan ha. Si Junior na bahala dia. Oh, dia lingkuan nila. Dia ano, ay mo. Panon. Kasi, makuha ni Dire kung lahi ang makuha. Kung sila, kamoy O kako mo man, eh. makuha na. Oo, Oh, parang kay pero ikaw, man siya, mo. mo na yung basta. Ay. Yung lahi ang mo. Lain ang mukuan. Oh, patay ko dia. Ah, Lain po ko ako. Ay di. Lahi mo siya, lahi mo siya. nayer ko na mo rin nagitiis wala. Dire. Gani, tawag gani emergency panel. Kaya ang emergency panel na sa ATS. Kaning iba wala. Ang naka-back up lang na panel, ito, saka yan. Kaya mo yung wato dito. Hindi, Okay. ano ba ito dito? Ayan, nakalagay ako. Ano ba lang dire? Dire, kailangan yung mini mo. Ano ka, dire, tutuan na ka magbasa. Kita TP panel, TP, ako na, EP to. Ito yung EP. Oh, merong isang 100 dyan, para to sa PPA. Tsaka yung PP, asan yung PPA? Ito. Diba ka panel? PPM to kuan. PPA, tsaka LPA. Tutuwa ka, 100. Ay, LPA din. Sandali. Ay, NPA. 100. LPO. O, kaning dua. NPA. O, PPA, LPA. LPA, low pressure area ba? Ini mo to dito. Okay. O sa kanya ba dito? Ha? Yan may lahat ba dito? Hindi na kita na mo ito. Hindi na ako mag-ibutuloy nila. Oh, mana? Oh, mana? Wala. Dara. Kamu ya? Oh, sama. Dara, boy. Damay sa gabi. Ang kini ada, kalau dua ka breaker ka. Nasa may ko kayo dyan. Wala ka na yung naka-breaker ba? Aman, sila. Ah. Patay. Ikaw lang dia. Ikaw na nga ito kaya, iring ko sa mga ito. Nakita yung mabuthan na naman ang mga naman sa kapatid niya. Kumpleto na, taon nyo. Pasok ko bantay. Pag ako ay nataro na, bantay, dito ah. Amo na nga, matao na. Kamu dah sengay? Oo, gano'n yun. Kung may kakuha ano ka, Ingay, ingay. ito wala o. Tao na lang mga. Basta yun, kawangan. Ay, kamu? Dili mo siya? Yan. Oo, yan di ba? Dili, akto na siya. Yawan! Musel naman kaniya, oy! Pagpulbura ba, oy? Oy! Butang yun naman. Ika-report lang. Sir, kuha lang itong kwento, sir. Breaker. Ano mo rin sa to? Baliktad ko pa din tao na to. Ang breaktan, register. Ako kayo na ha, o break ka na usa. Yan, pag-upot ka rin. Kuha ka rin. Ay, ipatantad niya? Ha? Ano ba Madok-dok man ita. Madok-dok man eh. Usap ba ganyan sa usap? Tingin na ito.
Hindi, nahanap niya ay. Kaya sila, nagtao naman sila kabantay. Igor naman na ako, bumili mo. Dito mo na, ito matao. Dari penahun guys. Ito, bitaw ni. Tangtang, guro na ay. Suksan. Buang. Babag. Ako na ako nito ang tang-tang ay. Ano ni? Pila mo ito mo? 20. Andre pes. So, masilindi. Ada na mahal dito na Sinaibe? Satu, mga tulo, empat, Wala mo na. walo, plus pito, plus puno. 14. 14 ra. Ambot na sa. Mau mo sa big ko ito. Hindi na, problema na po. Mga na, problema. Ano sa sakto na? Kuha nga ni sa. Pila di ba? 8, 6. 200 o 250. Ito yung tapping eh. Ano dito? Mim. Sakar, pada itu gamay ni, nggak ada trail, ada lagi sudah jelas. Ah, siapa yang kita pero? Mikir ko na na. Nagdalo Ano rin, level o? Okay, Bel, magkusog ko nga ito sa kano. Ha? Kusog ko itong puthaw. Ay, mo dito kala mo. Ay, ba't karang gamay? Takbo lang. Talay. Mas bunto. Atong na yan, buwan, impact rin. Dali yan mo. Saman mo. Hoy. Ano ba? Naunang kuwan. Ay, lison na ni. Ayan, ito sa namin pa yan. 250 amperes. 250. Ano ito galing natin? 8 ni Usa. 8 ka kuwan. Breaker. Pikir. Parihar mo sila kuwan. Ang pirani. Ano rin eh. 100. Loko ko na ko man. Wadok man. Oh, bagay maluk ko. Ano mo na? Taranay! Dako na kayo lagi diha. Ano ko to? Ay! Gamit na lang ang bangko. May hagdan. Namin. Grabe, ko. Dito yung naayat. Kita kan boleh? Ha? Ikaw. Rio. Ah. Bawa naik. Tak. Ah. Right. Ang mga na. Lupon ko ang sana. Okay. Okay. Tahu deh, tahu. Balihan ka rin ko na ni Wei. Andiyan na rin sa akin mga mga sila eh. Dungan. Atay. Ini, Ingat ako sa. Sulok-sulok ba? Wala ka pa ako na. Sipa lagi na. Wala ka mo takuan. ha? Wala na takuan. Atay, bumul ko. Ako bawa ka doon. Kusugin na. Aduh bos, imo sa imo sa. Oh. Syaro ni dua biar aku buka Pak. Ada nih. Si pare. Ano? Si pare.
man na, oy. Alpak. Alright. Tanggal. Ang wasir niya, ma'am, tanggal. Tanggal. Tanggal yung iguman, buto. O yan ang buhaw eh. Buha lagi ka ba? Amaw. Tantang lagi ko sa diba? Ano tang? Ay, kaura dia? Pusing-pusing. Saan na kusyan dia? Ito na ko. Napatungod ito ko. Huwag ka muna sa tayo. Kaya wala pa rin pusing ito. Huwag mga babaw eh. Tanay. Bakit mo na rin ito? Kayo no? Grabe. Mana ka boy? Ay bangkol, bangkol no. Eh, sunga day. Tunga, tunga. Eh. Ay, tunga, tunga. Masanay. Ako tawa tunga ko. Tahu dia. Ada yang gamot? Tawa mana ya, mana? Tunga ada tunga. Ikurugag kamot sa giantay, oy. Kabir. Oy, naka-video man ko. Thank you for watching. 41 minutes. Thank you for watching mga idol, mga kakubring guys. Malalim yung trabaho natin. Yung mga nagtatrabaho yun.